Magandang araw! Ang aralin natin sa araw na ito ay tungkol sa asignaturang Filipino sa ikalawang baitang. Ito ay napapalog sa unang markahan para sa unang linggo. Ito i ay milk base. Nasa tabi nyo na ba ang yung lapis at papel? Kung wala pa, kunin na ito para may magamit kayo mamaya. Handa na ba kayong mga bata? Ang dayunin natin sa module na ito ay Nagagamit ang naunang kaalaman o karanasan sa pagunawa ng napakinggang teksto. Ano kaya ang matutunan nyo sa module na ito? Sa module na ito, matutunan mo ang paggamit ng naunang kaalaman o karanasan sa pagunawa ng mga napakinggang teksto. Ayun mga bata. Bago natin matutunan ang bagong aralin ngayon, subukin muna natin ang inyong mga naunang kaalaman. Basahin natin ang talata at sagutan ang mga tanong tungkol sa talatang ating nabasa. Si Ginoong Gomez ay nagpunta sa Mindanao upang dalawin ang kanyang nanay na matagal na niyang hindi nakikita. Tuwang-tuwa ang nanay niya nang makita siya. May pasalubong pa siyang bistida sa kanyang nanay. Handa na ba kayong sumagot sa mga tanong mga bata? Narito ang ating unang tanong. Sino ang nagpunta sa Mindanao? A. Sigi ng Gomez B. Sigi ng Reyes C si Ginang Roque, D si Ginang Ruiz. Tama. Ang tamang sagot ay ang letrang A, si Ginang Gomez. Pangalawang tanong. Bakit siya pumunta sa Mindanao? A. Dumalaw sa kaibigan. B. Dumalaw sa kapatid. C. Dumalaw sa nanay. Si dumalaw sa tatay. Tamang sagot ay ang letrang C. Dumalaw sa nanay. Ang atlong tanong. Ano ang dala niyang pasalubong? A. Bag. B. Bestida. C. Ikaw. D. Sapatos. Tama. Ang sagot ay letrang B, vestida. Pang-apat na tanong. Anong damdamin ang naramdaman ng nanay ni Ginang Gomez? A. nabigla B. nagalit C. nasaktan D. natuwa. Tamang sagot ay ang letrang B. Panglimang tanong. Ang kaugaliang nais ispagyamanin sa kwento ay ang patlang. A. Pagiging malinis. B. Pagiging masunurin. C. Pagmamahal sa kapatid. D. Pagmamahal sa magulang. Tamang sagot ay ang letrang d. Nasagot mo ba ang mga tanong tungkol sa talatang binasa? Kung oo ang sagot mo, magaling ka. Kung hindi naman, huwag mag-alala. Matutunan mo ang araling ito sa module na ito. Magpatuloy ka. Simulan na natin. Ano-ano ang mga tradisyong ipinagdiriwang ng mga Pilipino? Tingnan ang mga larawan. Tukuyin ang pagdiriwang na ipinapakita ng bawat larawan. Unang larawan. Tama. Ito ay Pasko. Pangalawang larawan. Ang pagdiriwang na ito ay Fiesta. Pangatlong larawan. Ito ay Araw ng mga Patay. Ngayon mga bata, pakinggan ang tekstong aking babasahin. At sagutan ang mga sumusunod na tanong tungkol sa tekstong napakinggan. Handa na ba kayong maginig mga bata? Ang pamagat ng tekstong aking babasahin ay Ang Pasko. Ang Pasko ay isang masayang pagdiriwang na hinihintay ng mga bata tuwing Disyembre. Maaga pa lang ay isinusuot na ng mga bata ang bago nilang damit at sapatos. Nagpupunta sila sa simbahan upang makinig ng misa. Pagkatapos ay dumadalaw sila sa kanilang ninong, ninang at mga kamag-anak upang magsalu-salo o manghingi ng aginaldo. tulad ng nakagawian, sila ay nagmamano sa mga lolo at lola sa kanilang pagkikita. sagutan natin ang mga tanong tungkol sa tekstong ating napakinggan. unang tanong. kailan ipinagdiriwang ang pasko? Pangalawang tanong. Ano ang ating ipinagdiriwang tuwing Pasko? Pangatlong tanong. Ano-ano ang ginagawa ng mga bata tuwing araw ng Pasko? Ang apat na tanong. Ginagawa mo rin ba ang ginagawa ng mga bata sa kwento? Panglimang tanong. Ngayon, Ikwento mo ang iyong karanasan tungkol sa pagdiriwang ng Pasko. Pagyamanin natin. Ngayon, kunin na inyong lapis at papel para sa ating unang gawain. Itala ang mga gawain sa araw ng Pasko. Pangalawang gawain. Isulat sa loob ng kahon sa ibaba ang sariling karanasan sa pagdiriwang na nasa larawan. Tandaan, isang paraan upang maunawaan ang isang binabasa ay ang pag-uugnay nito sa sariling karanasan. Magaling mga bata! May natuklasan na naman kayong bagong kaalaman sa module na ito. Ngayon, pakinggan ang tekstong aking babasahin. Sagutin ang mga sumusunod na tanong tungkol sa tekstong napakinggan. Ang pamagat ng tekstong aking babasahin ay Pumilos at Magkaisa. Maraming patapong bagay sa ating paligid tulad ng mga basyo ng bote, plastik na nakatambak sa mga basurahan at looban ng ilang kabahayan. Ang mga lumang dyaryo at maruruming damit ay nagkalat din kung minsan. Para sa iba, ang mga ito ay basura lamang. Patapon at wala ng silbi, kaya naman ang ating kapaligiran ay punong-puno ng mga kalat. Pinamumugaran tuloy ang mga ito ng mga daga at insekto. Pinagmumulan din ang mga ito ng pagbabara ng mga daluyan ng tubig at sanhi ng pagbaha. Nakasasama din ang ilan sa mga ito. Nagiging sanhi ito ng pagdumi at pagbaho ng hangin ating nalalanghap. Huwag na nating hintayin ang salot na idudulot ng mga basura. Panahon na para tayo ay kumilos at magkaisa. Sagutin natin ang mga tanong tungkol sa tekstong napakinggan. Unang tanong. Ano-anong patapong bagay ang makikita sa ating paligid? Pangalawang tanong. Bakit ito hinahayaan ng mga tao? Pangatlong tanong. Ano ang mangyayari kung maraming basura sa ating paligid? Pang-apat na tanong. Sino ang hinihiling na kumilos at magkaisa? Panglimang tanong. Batay sa iyong karanasan, ano ang maaari nating gawin para mabawasan ang ating basura? Magaling. Ngayon, subukin natin ang inyong kaalaman tungkol sa paggamit ng naunang karanasan sa pagunawa ng tekstong napakinggan. Isulat ang check sa sagutang papel kung naranasan mo na ang pahayag at X naman kung hindi. Una, nagtatapon ako ng basura sa tamang tapunan. Pangalawa, inuuwi ko ang aking basura. Pangatlo, Tumutulong ako sa proyektong pangkalinisan sa aming barangay. Pangapat, inihiwalay ko ang nabubulok sa di nabubulok na basura. Panglima, tinatakpan ko ang basurahan upang hindi mga moy at maiwasan ang pagkalat ng mikrobyo. Dahil magaling ka, narito ang iyong karagdagang gawain. Tumulat ng dalawa hanggang tatlong pangungusap tungkol sa regalong natanggap.